tamales, green peas, carrots, mix. Ito na yung pinaka-rice ko. Masarap. Promise. Ayan po, ayan na po yung update ng aking luto. Salamat po sa panonood. Ayan, kain po tayo. Ito na po yung aking nalutong fish. Ang alahit na. Pinuna ko yung ulo. Wala na. Tinik na. Since paborito ko siya. Ayan. Tapos ang aking rice. Ay, hindi pala rice. Mixed vegetables. Ayan. Kain po tayo. Dun sa aking 1 million viewers. Kumusta? Kung waray-waray ka, kumusta ka dida? Kumusta ka dida? Hindi ako masalamat sa pagkulaw. Yan. In-update ko lang yung aking pagluluto. Ayan. Pasensya na kayo. Hindi ako masyadong nag-upload ng videos. May mga sumisilip dyan. Masaya sana pag maraming kumakain. Kaya, isipan ko na lang mag-live. Para meron akong makasabay dyan. Makinuod sa ko. Sana mag-comment below kung mga nanonood. Ayan, naubos ko na. Naano ko talaga yung akong pagluluto. Ayan. Sarap. Pinatuloy ako makapagsalita dahil sa sunod-sunod na yung subo ko sa bibig ko. Ang sarap naman talaga. Yun naman kinasarap sa lutong bahay. Lapang to the max. At least, pag ikaw nagluto, alam mong malinis, masarap. Kasi pag dun sa restaurant, dun mo alam. Mga sikreto. May mga sikreto doon. Pero siguro depende kung saang restaurant. Yummy, yummy. Yun mga guys, yun na lang yung natitira. Natapos na Salamat sa panonood. Sa pagsama nyo sa aking dinner. Bye.